Alam niyo ba na malapit sa Metro Manila, meron tayong pwede puntahan na falls, pwede rin mag-trekking, umakyat ng bundok. And, alam niyo, sobrang sarap ng feeling pagka malapit lang sa Metro Manila, kaya-kaya mo na kagad puntahan yung mga ganong adventure. So, tara, samahan niyo ako. Pupunta tayo sa Gabriel'S Sanctuary sa may Antipolo, Rizal. Morning. Set up na tayo. Waiting na lang sa mga kasama natin na pupunta tayo ngayon sa Gabriel'S Sanctuary sa may Antipolo, Rizal. So, same lang ng dinaanan namin papuntang camp, papunta sa may Kabading, sa may papuntang Camp Sinai sa Ten Commandments sa Rizal. So, waiting lang ako kay Sir Mel kasi nakaban sila. Dito kami mag-ride out ngayon sa bahay. Bakit dun sa Gabriel'S Sanctuary. So, hindi ko pa alam kung ano mangyayari pero just good luck. Siyempre, and sana mag-enjoy kami today since this is a day camp bike ride para sa aming Pajakekos. So, yun. Kita-kits! Good morning! Ayan, may 3 musketeers akong kasama. So, yung mga malalakas nasa likod ko. Yan. Madilim pa eh. At exact 5:08 in the morning. So dito pa kami sa Boni Sarano. Exact time 5:20. 12 minutes. Naka 12 minutes sa kami. 102 Plaza. Pangat ng papuntang Kogyo. Ako ulit. Usual. Time check 5:45. Kogyo town proper tayo. Layo na nila. Dahan-dahan lang tayo. Mapagod ako eh. At least dire-diretso na lang naman to. Alam naman na nila. So, Sir Mel, hey Joseph, kay Mike, kita-kits tayo. Time check 6:20. Malapit na kami. Louie, sayang. Kuya Saldy, Kuya Doms, shout out. Yun ang balingsa. Kaya kakaliwa tayo dito. Ito, haw na. So, actually 4 kilometers na lang, doon na tayo. Actually, pagpasok mo dito sa sa Pinit Road, konti na lang. Mas malayo pa yung Camp Sinai. Sa tingin ko kasi according dito sa Waze, 4 kilometers na lang papuntang Gabriel'S Sanctuary. So, ako na lang manayat. Ito yung sementeryo, Heaven's Gate. Ahon na to pagkatapos. So hindi na alam nila Sir Mel dyan. So hihinto sila dun. Pag pupunta kang Camp Sinai, kakaliwa ka. Pero pag pupunta ka ng dire-diretso. So ayan, hindi sila Sir Mel. Diretso. Dito kasi papunta tong
Heaven's Gate, tapos yung ATB. Bola lang yan. Camp Sinai, 10 Commandments. Dito diretso papunta. Sa ano na to? Gabriel'S, Sanctuary. Mineral muna. May tour guide, kukuha lang tayo, Kuya Sep. Hindi totoo yan. Papunta kasi. Magte-trek pa tayo papunta dun sa falls. Bola lang yan. Bakit yung iba may nakaka-akyat na kabay? Pwede, pero hindi ko sure kung paano gagawin kasi tanong natin sa tour guide. Hindi totoo yan. Bike nga lang. Mutunog, Kuya Sep. Ayun oh, sea of clouds oh. Yee! Nakita niyo ba yun? Will you please repeat it? Baka sa iba yun, baka palusong sila. So si Sir Mel, napasarap. Overshoot. Pero hindi naman ibang overshoot. Overshoot, sumobra dun sa pupunta namin kasi dito kami pupunta eh. Kaya lang, dumire-diretso lusong Sir Mel, napasarap. So Sir Mel, ingat, kita na lang tayo sa Pondo. Pagkatas ng lusong, may kakaliwaan ka sa dulo. May signage naman doon na papuntang Gabriel'S Sanctuary. So may makikita ka ding Princess Mami sari-sari store na mukhang sarado pa. Tapos sa kanan, mga puno. Sanctuary this way. Tingnan natin kung paano. Okay. Thank you po. Dito tayo, Kuya. Ay, hindi. Naka-close. Oo. Diretso lang. Ingat ha. Sa SM yan, Sir Mel. Kailangan naka-full preno ka dito. Madulas pa rin dahil basa pa rin kahit maaraw yung mga graba or putik. Opya, ayoko nyo. Kaya yan. Parang halimaw na yan ah. Tutulak ako. Hirap na tumumba dito, ayoko. Tulak na lang ako. Wala, hindi talaga kaya. Miski ako, tamo, lakad pa lang oh. Kasi iba klase pala ahon. Ahon sa kamay. Kamay yung gagamitin. Grabe. Kamay. Grabe. Wala, mahugasan to. Hugasan ko agad to. Uy, ang hirap. Ari Saldy, ang hirap. Kilala kong kaliskis mo. Oh. Sayang, di namin inabot yung sea of clouds. Okay naman, at least. Nandito kami sa taas. Pwede na magpahinga. 5 minutes na climb. Or 5 to 6 minutes na climb. Hindi galing sa bikeable. baba. Hindi mo talaga mapapadjak yung bike mo dito. Mahirap talaga. Madulas. Pero worth it kasi syempre pawis na pawis ka. Yung upper body strength mo naman yung titirahin na itong ahon na to. Ang daming lilinisin ni Ken na gulong. Kapal ng putik. Grabe oh. Sa Gabriel'S Sanctuary, sila po yung may-ari. So, it's a pleasure na makasama namin. Follow nyo sa Facebook. Facebook. Itatag ko kayo sir pagka Yes, sir. na Yes, sir. Thank edit you. po kaagad. So, yun.
nung St. Luke's Days, dito sa bahay na lang ako. Sila pumapasok, may iwan na kami kasama ko, tatay nito. Kasi magiinom kami ng tatay nito sa ilalim ng puno ng langka. Red Horse. Grabe yun ha. Anong oras yan, Sir Mel? Ito, tangalit pa. Sko po. Alauna may Ito isya, ay. pagkatapos ng Itbulaga. Inom na kami. Alas Tapos 2, balyente pa yan, balyente. Pagdating na ng mga alas 3, ano yun, pre? Tapusin na natin to, darating na yung anak mo. Ito yun. Nakasama nang namin to dahil kay Cesar. Kasi Cesar naman, bumitaw. Bakit? Wala, binenta niya na yung bike niya. Uy! Bigay na po ni Ma'am Divina. Oo. Kaya pa. Bago pa lang to. Pahinga, pahinga. Umikinang yung helmet. Nice eh. Sir Mike. Pwede umarap ka. Sir Mike. Ito experience. Di lang pang bike. Pang full spa. Ayun o. Sarap. Pangklase din ito. The experience. Good. Pahinga muna si ate. Ate, pahinga ka muna. Pagod na pagod si ate. Oh, Sir Mel, ipo ka muna dito. Sabi ko Maputik ka, nila yan doon sa... Hindi, sabi ko Ate, medyo hindi. may shoutout ka ba? Shoutout ka. Shoutout. Basta yung asawa mo. Oh, yung asawa mo wala ngayon. Nandyan yung asawa ko sa bahay. Ay, sa bahay. Yeah. Salamat sa pagbisita niyo sa lugar namin. Thank you, ate. Thank you sa pag-tour, ate. Ate, ano po pangalan ni husband mo? Ay, si Mr. po ay si Eduardo. And Eduardo. ako po ay si Michelle. Yan. Michelle po. Kuya Ed, saka si ate Michelle. Sa anak nila, si Justin. Si Justin po ay pangalawang anak ko sa apat kong anak. And I have 4 boys. Asawa. So, nakapasok na kami eh. Ayan si Justin. Mga kaibigan mo. Apo. I can help. Itatag ko na lang po si Gabriel'S. Tignan niyo po yung sa Facebook nila. Baka next week po. Sa pulse na lang. Kahit saan. Sige po, ayan. Baka po may shoutout kayo. Ano ba vlog ka, Kuya? Hello po.
Hi vlog, this is my guys. Sige po, shoutout sir. Palamig muna kami. Okay. Buti di nabutol yung daliri ko. Yeah. Papaitan, sisi, saba, kalamansi, at kanin. So, nasira yung GoPro na mount. So, pero mauuna na kami. Siyempre. Yan. Setting up na para makauwi kasi umuulan-ulan na. So, kailangan namin makababa. So, exact 2:13 ng hapon. So, medyo okay naman na. Bumaba na, papakain na yung tangitingan. Ano yan? Ito mo naman? Dito. Teka, magwe-waze ako. Pero, kamusta kayo? Ganun pa rin. Yeah. Putik. So, putik kami. Yo. Grabe. Mukhang maganda yung Yan ang series. adventure. Ito, Yan ang adventure. Ito, sugat. Ayan o. Putik kami. Puro putik. Yan. Adventure ha. Adventure pa. Puro putik kami. Sarap magbike. Okay, so minsan hindi tayo mag-enjoy pag hindi natin trinay yung mga bagay-bagay na hindi pa natin nagagawa. So, I guess, yung trip namin ngayon at adventure namin ngayon sa Gabriel'S Sanctuary is napaka-saya, enjoy. And though mahirap, maraming nangyari. Nahirapan kami sa mga mud or putik na dinaanan namin. Pababa, pataas, paahon, diba? Pero, pinaka-importante, may kasama ka, nakaalalay sa'yo. Yun ang pinaka-importante. So, yun lang. Maraming salamat sa mga nag-like, nag-share, at subscribe sa I Can Help. Dito ko natatapusin ang aking vlog. Sana nag-enjoy kayo and sana makapunta rin kayo dito at ma-experience nyo yung falls, pagkakyat ng bundok, and syempre, yung masarap na food nila and yung mga mababait na tao na pwedeng mag-tour sa'yo dito sa Antipolo. Thank you! Kita kits!